Hello guys! Today's video, magluluto tayo ng Putomaya. Ang Putomaya talaga ay hindi po siya sinasaing. Ito ay ini-steam. Pero itry kong gawin yung version ng iba na sinasaing yung malagkit na bigas. Pero ang original talaga, hindi sinasaing yung malagkit na bigas pag nagluto kayo ng Putomaya. Ito po ini-steam. Ang Putomaya recipe ay sikat siya sa bandang Mindanao and Visayas. Hindi ko lang alam sa Luzon. Kaya alam ko na ang Putomaya recipe ay hindi po siya sinasaing. Ito po ay ini-steam talaga. So I will start. Meron akong malagkit, puro malagkit ito, nahugasan ko na at ibababad ko siya sa water. Yung ibang ginagamit ang pambabad nila ay yung mismong gata ng niyog. But this time, ang gagamitin ko is yung tubig. Ito na pong naka-overnight nating malagkit. Tatanggalin ko lang yung tubig. Kung nakikita nyo, kukurutin ko lang siya, ay naghihiwalay na siya kasi malambot na po siya. So no need to saing na. Pero dahil ang version na gagawin ko ay isasaing, itatry natin kung anong result niya. Na-drain ko na yung water niya. So, ilagay na natin siya kung saan natin siya lulutuin. So, dito ko siya lulutuin. Lagyan ko siya ng coconut milk and water. So, kung puro coconut milk lang, mas maigi. Pero nilagyan ko siya ng water para hindi siya madaling masunog. Dahil hindi po talaga to sinasaing. Ito ay ini-steam lang ang recipe ito. But, itatry kong saingin yung bigas. Gaya na nakikita ko sa ibang mga nagluluto neto. Lalagyan ko na rin siya ng salt and sugar. At saka, meron pa kong ilalagay dyan, yung ginger niya na ka-slice. Dalawa lang ilalagay ko. Siguro mga 5 mm na slice yung kakapal niya. Haluin natin ng bahagya para naman matunaw yung salt and sugar. Saingin natin siya sa mga medium heat lang. Habang sinasaing natin yung malagkit, gagawa tayo ng juice ng ginger. Kailangan natin ng isang kutsarang juice ng ginger. Ito ay isa sa pinaka-importanting ingredients pag kayo ay gumawa ng putomaya ay ang juice ng ginger. Mga isang kutsara ang kailangan ko. Ang gagawin ko dito ay pipigain ko para lumabas yung katas. And yung piniga natin ay isisit aside natin yan dahil may paggagamitan tayo niyan mamaya. Yung ibang taong gumagawa nito ay hindi na siguro nila yan ginagamit o tinatapon, pero ako ginagamit ko pa yan mamaya. And sasalain ko talaga para sure ako na walang buo na tayong makain na ginger. And maglagay ako ng salt, sugar, and lagyan ko rin siya ng coconut milk. Ito ay pampahid natin mamaya sa putomaya habang ini-steam natin. So, kailangan meron tayong ganitong sangkap para pampahid para sa ating malagkit. Ang putomaya ay niluluto siya sa steam and then every 5 minutes to 10 minutes pinapahiran siya ng itong mixture natin. Ganon yung proseso yung ginagawa niya. So, ito na po yung sinaing natin. Tingnan natin baka masunog. Medyo tuyo na yung ating sinaing. Medyo sunog na nga at lutong-luto na siya. Dapat ay hindi lutong-luto. Pero sinaingan natin kaya ganon yung result niya. So, ang steamer natin ay kumukulo na din. Ilagay ko yung ginger na pinagpigaan natin. Sa ibabaw ng steamer, naglagay ko ng dahon ng saging, pero kung wala kayo, okay lang din. Ang importante ay hindi mahulog yung mga malagkit na sinaing natin. Ilagay ko na siya lahat dito. Tanggalin nyo na yan si luya, yung nilagay natin na dalawang slice na luya, pwede nyo na rin tanggalin yan. Itong yung mixture natin kaninang ginawa ay ipapahid natin sa ibabaw bago natin siya takpan.
And yung takip ng steamer natin dapat may tela or cheesecloth na malinis para hindi matuluan ang ating malagkit. After 5 minutes, ito na po, latang-lata na po yung at lutong-luto na ang ating malagkit na bigas. Dapat ay hindi ganito. Kaya recommended ko sa inyo, huwag nyong saingin ang malagkit na bigas. So ipahid na natin lahat ng ating ginger mixture. Then takpan natin ulit mga 5 minutes lang kasi lutong-luto na nga talaga siya. And then tapos na yan, after 5 minutes, pag naubos na rin yung ating ginger mixture. Ang ingredients nito ay nasa description at saka yung isang version na niluto ko nito or ginawa ko nito na naka-steam lang at hindi sinaing, ilalagay ko rin sa description. Paki-check nyo na lang. So ito na po yung ating putomaya. Sobrang luto, sobrang lata. Hindi siya maganda ang result niya. Pero ganun pa rin yung lasa niya. Kasi yung mixture na ginamit ko at mga ingredients ay insakto at tama. So ilalagay ko siya sa dahon ng saging na gagawin ko lang siyang parang con. Importante din na may dahon ng saging kasi ang aroma ng dahon ng saging ay nakakadagdag ng lasa ng ating putomaya. At hindi din siya matatawag na putomaya kung wala siyang dahon ng saging. Okay? So ganito lang sa probinsya namin ginagawa yan. Buhusan mo ng konting sugar kung ayaw mo naman at tama na sa panimpla mo, huwag mo nang lagyan. Ganyan lang pagkagawa niyan. Uulitin ko, parang gagawa lang kayo ng con, tapos ganyan lalagay lang siya ng konti, buhusan ng konting sugar, and then i-close na natin. Paborito ko itong almusal sa umaga sa probinsya namin. Ito na po, mas masarap siya kapag merong tsokolate, sa Bisaya is sikwate, at saka mangga. Ito na po ang ating putomaya. Thank you for watching guys and bye!